Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang tanghali po sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong makatubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. At pakakalob ko po sa inyo lahat aking manalalaman na panggamot sa spiritual, physical na karamdaman at ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang. Panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, hindi sa lahat, magmahalan. At huwag po kayong makalimot ng tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginawang kabutihan. At pagkakulob sa inyong lahat ang siksik, diktik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang kapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po ngayon po ay orasyon sa Baguio po. Napakabisa po itong orasyon po na sa Baguio po. Pangkalatan po ito na ibabagi kasi uso ngayon po yung mga naguguho po yung lupa, tumatas yung tubig, mga kwan po sa kapaligiran. Napakabisa po itong orasyon na ipakakalog po. Sana po ingatan po nyo ito at huwag nyo pong ipagyabang. Yan po, ipakakalog ko po sa inyo lahat aking mga nalalaman po para makatulong po sa inyo, para maibagi po nyo sa iba, i-share nyo rin po sa iba. Pakaingatan po lagi at focus po kayo sa inyong ginagawa sa araw-araw at palaging manalangin sa araw-araw bago gumising, pagkagising at bago matulog sa gabi. Yan po para masuklian po ang ginagawang kabutihan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa inyo para kayo po ay gabayan niya sa araw-araw. At sana po ay pag gumagamit po kayo ng mga binabagi ko mga orasyon po ay isa po sa isipan nyo lamang po at tiwala po sa sarili. Huwag kayong mang-alinlangan kasi pag nag-alinlangan ka po dito ay hindi po kakasi po yung kapangyarihan ng orasyon po, kundi focus po kayo at palagi po kayong positive po. Sana po ay nagustuhan po nyo. Sana po ay huwag po kayong mag-alinlangan palagi, kundi sa puso't isipan lamang po. Maraming salamat po. Ito po ay orasyon sa Baguio. Magdasal ng isang ama namin. Magdasal po tayo ng isang ama namin po. At isunod po yung orasyon po ng taos pusong panalangin na may masinting nais po. Dasal po tayo ng ama namin. Ama naming nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan at ang kapurian magpakailanman. Amin. Ay sunod po yung orasyon po. Basta nag-uusal po kayo ay talagang focus po kayo na yung po kayo tiwala po kayo sarili para po kumasi po yung orasyon po sa inyo. Narito po ang orasyon po. Sanctu Abaab Hudim Impasim Sanctu Abikaw Hudim Inripsim Sanctu Abaxis
Hudim Idermiam Sancto Adister, Hudim Inrequisiam. Ang susi po ng ang susi sa pagbendisyon po, si Kristo sarata sa ikupak kaureka pu aumit aonat aron six dios biak susoks tarhi. Yan po. At isunod po ito, ang kapangyarihan po ninyo ang pinanghahawakan ko, huwag po ninyong pabayaan ang lahat ng aking nasasakupan. Amen po. Ito po inuusal po ng isang bisis lamang po ito, na bukal po sa inyong kalooban, bukal po sa inyong puso, isipan, na tiwala po kayo, focus po kayo. Kung halimbawa po ito inuusal po lamang po sa kagipitan po, kung alam nyo pong may bagyo po, pag nadasal po kayo, usalin nyo na po ito at ipo nyo sa inyong dibdib po. Pag nausap po nyo sa inyo, lahat po ng kasama po nyo sa bahay, mga kamag-anak nyo, mga kapatid o mga anak, pag kayo lamang po nag-usal po nito, ay ligtas po sila lahat. Napakabisa po itong pagkakalog po sa inyo, na subok na kung ginamit na po ito. Pinagkalog ko po na sa mga kamag-anak ko po ito, kaya sishare ko po sa inyo para may magamit po kayo. Hindi po ako po dito nagdadamot po, kaya ibabagi ko po sa inyo para alam ko na marami po kayong pinagdaraanan. Yung mga nangyayari po na ngayon, mga nababalitaan po natin na kawawa po sila sa kon po sa bagyo, na kon po may natabunan, na sana ay nagamit po nila nito para hindi po sila makon po. Ito po ilalayo po yung mga disgrasya po dito, at lahat po ng mga papalapit na mga disgrasya ay lilis po. Masalo ko mahangin po kung nasa probinsya kayo, mahangin po, usalin nyo na po ito para hindi po mabaklas po yung mga bubong po ninyo. Pag inusalan po nyo ito, ihip po nyo sa dibdib po nyo agad. At lahat po ng inyong mga kasangkapan po, mga kon po, hindi mo maano. Dapat po ay positibo po kayo palagi pag nausal po, at may masiting nais po pag nausal po kayo nito. Maraming salamat po sa inyong lahat, na sana po ay pag nagkukan po kayo, itiwala po sa sarili palagi, at huwag po kayong mahiyang magpasalamat sa Diyos na makapangyarihan. Kung nag-uusal po kayo, ay pag nasambit nyo na po yung inusal nyo po, magpasalamat kayo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kung bago po kayo mag-uusal po, ay humingi po kayo ng basbas sa Ama na tulungan po kayo, at pagkatapos nyo mausal po yung orasyon po, ay magpasalamat kayo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Yan po lamang po ang tagubilin ko po sa inyo. Kung ano po yung kanyo po, magpasalamat kayo. Kung binagyan po kayo ng malit na kon po, magpasalamat po kayo para kon po kayo mahal kayo ng Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat. At palagi po kayong manalangin sa Kanya na may masinting nais po. Maraming salamat po. Sana po huwag po kayo makalimut pong mag-subscribe, mag-like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Maraming salamat po.